Okay lang. Paano naging okay? Ha? Paano ka naging okay? Actually, na-miss ko Sino? yung crush ko. May crush ka dito. Oh, Ano pangalan niya? Baby Joy. Tingnan mo. Baby Joy. Ah, Joy. Joy. Akala ko yung kinabukasan natin nasa eskwelahan. Nasaan na? Ngayon. Nasa iyo pala, Joy. Joy. Meron akong kanta sa'yo. Meron kang kanta. Meron. Paano ka kumanta? Oo. Kinakasan? Ibarinig ko. Paano? Ang title nito, Bibi. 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 Anong bibi? Joy, para sa'yo. I love you. Ano kakanta ka na ito eh? Kanta. Kanta. Yeah, yeah. Baby, baby, you're my shining moon. You're everything we need. And I'm ready to it's my turn. But you're my dream, girl. You make flowers bloom.